Bikeable naman yung mga pupuntahan. So, nandun na sila. Gusto ko ng challenge pero ang lalayas. Night ride sa gabi sa trail. Tatlo na po silang nagsasama-sama magtulak. Yan yung katabi ko. Alas 12 ng madaling araw. Sa kanan yung bike, kasi rin! Ang nagbalag. Kasi pagod na si Bike Wanderer. I love adventure pero intense to. Hardest bikepacking trip ever. Hindi ko kaya. Wait. Hindi ko kaya. Wait. Hindi horror ang mapapanood nyo. Pero parang gano'n na nga. Yes, I'm still alive. Ito lang naman ang nangyari sa napakadugong adventure na to. Pauwi na dapat ako ng South at nagaya bigla ulit ang Pampanga Bikepacking Community. Hours before, iniisip ko na nga mag-back out. 17 kami, napakarami. At nalaman kong ako lang pala yung babae sa ride na to. Pero sabi ko, now or never. Bihira lang ako makasama sa mga siraulo. Kaya push ko na to. Tarlac daw ang ruta. Ang alam ko, patag lang sa Tarlac. Anong sabi ko sa'yo? Surprise me. Oh, yun nga, na-surprise ka. Meet Vanjo Tapang from Pampanga Bikepacking Community. Bagay na bagay ang surname niya, di ba? Siya lang naman ang pasimuno ng Budol Ride na to. Bagong mukha lahat ng makakasama ko dito. Parang walang kasama doon sa nakasama ko sa Pangasinan. Kaya pala, alam nilang Budol ang ruta. Buti na nga lang din may nasakyan nga akong pick-up. Nagkita-kita kami sa Manila ng alas 10 at sabay-sabay nang bumiyahe papuntang Tarlac. Bago din lahat ang makakasama ko dito. Maliban kay Noy na nakasama kong mag-hike 3 days before sa Rizal, na magiging kasama ko rin pala sa ride na to. Buti na lang nagpalakas kami. Narating na namin tong Mount Ayaas, meron siyang 627 MAS. Sobrang chill lang niya, hindi naman ako pinagpulisan. Kita niyo ba yung pawis? Tinanong ko na rin kasi si Vancho kung ano ba yung magiging ruta. Sabi niya marami daw hike. So, para hindi mabigla, nag-ensayo muna ako sa hiking. Nakasama ko rin pala dito si Dennis na nakasama ko na before sa Malaysia. Si Ron na nakasama ko sa Zambales at si Edward nakasama ko rin sa Zambales. At eto na nga, simulan na natin. Alas 3, nagsimula na kaming pumadyak sa Tarlac City. Umaambon agad. Alas 7, nakarating na kami sa San Jose, Tarlac. Dito halos patag lang naman ang lahat at mabubusog ka sa kabilat ka ng view sa paligid mo. Hindi ko alam na yun na pala ang pupuntahan namin. Good morning guys! This is Zara ng inyong Bike Wonder and I am here right now in the summer capital of Tarlac. Parating na kami dito sa unang pahingahan. Level 1, saan ba tayo pupunta next? Actually, hindi ko talaga alam. Kasi sumama lang ako dito. Sabi ko, surprise! Kung ano man yung pupuntahan, bahala. Alas 9 na, nag-trek muna kami ng 15 minutes papuntang Canting Falls at nag-refresh na rin kahit papayo. Talon tayo dito pero hindi kasi ako marunong lumangoy. We're gonna conquer. Trinay ko na ring tumalon. 15 minutes din ata nila akong inihintay bago ako makatala. Pero eto na talaga. So I run until my feet give out. I jump a little higher to feel the ground. Kuya, malayo pa ba yung taas? Malayo pa ma'am, mga 5 kilometers hanggang mula rito hanggang Dweg. Pero yung hanggang Lapjoy, ano yun, 9 kilometers yata yun. 5 kilometers pa lang yung nagawa doon. Lapit lang, 5 kilometers lang eh. So kung 11:30 na ngayon, tapos papansya kami ngayon, anong oras kami makakarating doon? Malayo yun. Kung yung Lapjoy, pag-abutan tayo ng gabi. Nagtanong-tanong din ako sa mga lokal, gagabihin daw kami kapag pinadyak ba namin to all throughout. So yun, nakahanap na si Vanjo ng sasakyan namin na pick up.
may sabing masamang gumamit ng pinagbabawal na technique. Eh, ito ang pinaka-madiscarding technique. Sayang, dapat pinag-jack na namin to eh. Yan o. Ang saya-saya, hindi ko alam na eto na pala ang katapusan ng maliligayang araw ko. Ay, bali ano dyan ma'am, sa ngayon ma'am, maputik po kasi ngayon dyan. Kaya sa totosin, hindi pa rin po namin natin. Dito nagsimula ng lumakas ang ulan. Kasabay din pala ito ng bagyong Odette kaya masama talaga ang panahon. Pero dahil adventurous kami, eto pa rin kami. Hindi pa paawat. Malusaw-lusaw lang yung putik dito. Superman. Oh, sorry. May nadulas na agad. Bagong bulldozer pala ang mga daan na ito. Maputik kumakapit sa gulong. Lakas makamagnet. Kahit yung tire clearance ko hindi na kinaya, nagmukha na rin siyang fat bike sa kapal ng putik. Napakatarik kaya kahit pagtutulak mahihirapan ka talaga. Sino kaya unang magdadal? Amazing. Woo! Parang ako nakabota. Nakaka 200 meters na kami after 1 hour. Kakailanganin mo ng matinding puwersa para Guys, makausad. nasa level 4 na kami ng pagtutulak. At ang tip daw is side view tayo. Tapos backward lang. Step back. Then boom! 1, 2, 3. Bakal loading! Wala nang masabi. Bigla na nang titigil ang mundo. Puno na pala ng putik ang gulong ko. Nagkaroon kami ng kanya-kanyang diskarte dito. Kanyang paraan para makausad. Yes, finally, bikeable na. Oh my clouds. Wow! Madulas! Saya ng daan. Kaya ba siya? Grabe guys, ang foggy na ngayon. Nakalungkot wala pa kami sa kalahati. Pero ang lamig dito, para ako nasa Benguet pa. Masaya pa, char! Sarap ng weather. Parang nalimutan ko yung pinagdaanan ko. Pero hindi pa kasi tapos ang lahat. Akala ko lang pala. Patindi pa ng patindi ang mga pangyayari na para pang hindi na natatapos ito. Alauna ata kami nagsimula dito sa trail at feeling ko nakaka 2 kilometers pala kami. Ito na yung pinakamalalang ruta ko. Para na kaming kalabaw sa sobrang putik. Yes. Palinisan tayo. Nakakapagod pero ang saya-saya din dahil may mga fog sa paligid. Ang taas na pala namin. Alas 5 natapos na rin kami. Akala ko malapit na sa campsite. Pero dito pa lang pala ang totoong trailhead. Papasok pa lang kami at nakita ko to. Napatanong na lang ako. Seryoso ba to? Literal na bundok ang tatawirin namin. Ang ganda ng kapaligiran. Trinay ko lang siyang i-bike. Parang masaya. Wait. Hindi ko kaya. Wait. Puro kabundukan. Umaambon pero napakasukal ng daan. At bangin na ang kalapit ko. Bawal ma-fall kasi patay ka. Yung daan to. Oh my God, ang sakit. Ang scary. Ang hirap nito pag gabi. Dito bigla akong naisip paano kung gabihin kami. At eto na nga ang nangyari. Tara. So, nasa gitna kami ng ridge ngayon, gabi na. At kapag humakbang ka sa kabila or sa kanan mo, wala. Ilang bundok pa ata yung lulusungin namin para makita yung community na pupuntahan namin may water source.
Ginagabi na kami. So, nandun na sila. Grabe. Bangin yung katabi ko. Sa kanan yung bike kasi Rich. 7:30 na ngayon at nandito pa rin kami sa kalagitnaan ng kabundukan. Hindi ko na mapakita sa inyo. Sketchy ng mga dinadaanan namin. Nadrain na ako. Ilang hours lang din kasi tulog ko. Tapos, ang hirap ang lala nung ganito, tulak mo yung bike. Lalo na kung gabi, hindi siya makatarungan. Nakakaubos ng dugo. Ayan po. Andito po sa gilid ay bangin na po siya. Kaya pa? Ayan yung mga tao nandun pa sa taas. Yung may mga ilaw. Yun lang ang nakikita namin. Pero dito may mga fog. Nalilig yung ano ko, pa ako kanina. Ano ba? Nung time na to, hindi ko pa rin alam kung malayo na ba kami. Ang iniisip ko lang, gusto ko nang matulog. Umaasa lang ang grupo sa Google Maps para makatawid papuntang kabilang bundok sa Mount Similia. Buti na lang may nakasalubong kaming lokal at pumayag ituro sa amin ang daan. Inalalayan na rin niya kami hanggang makarating kami sa campsite. Halos pababa lahat ang ginagawa namin dito pero napaka-challenging niya. Hindi ko na kinakaya. Bakit? I love adventure, pero intense to. Ang buhay ko na Ayan, yung si kapalit. Mako. Nagpalit na lang muna kami ng bike. 3 oras na rin kaming tumatawid ng bundok. Dinadaan ko na lang sa chika para mawala ang mga antok. Delikado. Ilan ba ito ginagawa ko? Diba natin yung katawan mo naka-pwesto ng ano? Matatag yan sa kakaliwa. At bigla akong nahulog dahil nawala ng focus kakachika. Sa wag na lang nating sabihing bangin. Pero may sumalo naman sa aking mga damo. Thank you, Lord. Akala ko katapusan ko na. Pero hindi pa, nagkikwento pa ako ngayon. Sabi ko unahin munang kunin yung bike ko na nahulog. Priorities talaga. More than 35 hours na rin pala akong gising. Matapos ang kadiliman, nakakita kami ng bahay dito. Akala ko talaga, eto na yung campsite. Hello po. Nanay. May mga tao pa pala dito. Sila kapitana. Grabe, may mga tao. Naririnig ko na ang agos ng tubig. Mukhang malapit na kami sa ilog na tutulugan namin. Pero may dinaanan pa kami mga ilog matapos ito at ang tulay na isang tao lang ang makakatawid. Dito naisipan kong umidlip muna kesa maghintay. Sayang din yung 5 minutes, pwede ko pa itulog yun. Pagod na si Bike Wanderer. Alas 12, nakarating na kami dito sa campsite. Sobrang lala. Muntik na akong sumuko. Kasi hindi ko na talaga kinakaya yung life. Sobrang challenging niya. Gusto ko ng challenge pero ang lala nitong trip na to, sobrang challenging niya. Wala akong masabi. Alas 12, nagko-cross pa rin sila ng bridge. Yung tulay doon. Sobrang pagod na ako. As in, hindi na ako nagpa-function. So, yun ngayon, mag-pitch pa lang kami ng tent. Alas 12 ng madaling araw. Sa wakas, nakarating din kami ng campsite sa Sitio Lab ni Mayantok, Tarlac. Ang nakakagulat pa ay nandito rin si Sir Emer ng Pampanga Bikepacking Community. Luluto ka pa rin! Kaya nga, pagdating ko rito, parang ako may bahay eh. Usahin po ako kasi darating. Kanina po bang bahay to? Saan yun? Kinakapitan. Yung bahay to. Sumunod pala kasama si Mrs. Hindi nakapasa sa visa kaya minotor na lang nila ito. 30 ngayon pala kami magdi-dinner. Sobrang late na, pero ang mahalaga safe kaming lahat. Sa reach yung... How are you, Banjo? Okay lang ako. Nakalabas lahat safe. Merong mga Sana all konting fresh. safe lang pero natural lang yan. Sure. Morning! Grabe, sobrang pagod ko. Ngayon lang ako naka-experience ng ganitong pagod. Yung pagkagising ko ngayon, pagod na pagod pa rin ako. Yung katawan ko, sobrang sakit. Don't wait for me, honey. Don't wait. 'Cause I'm always heading your way. And I know exactly what I'm looking for.
pake ko ibalibag nila. Gusto ko na lang makarating sa campsite. Ganong level. May dala eh. Oo. Kuya, pwede ba padala na ng bike ko? Kahit nagagasgasan na yung bike ko, wala na akong pake. Assault na. Buti nga doon ko pinadala so may pa-ending na eh. Kung pala yung madugo. Mabubuhat yun. Lahat ng mga bawal gawin sa bike ko, ginagawa ko na siya ngayon. Binabalibag ko na rin to kahapon. Makapunta lang dito sa campsite. Sir, kamusta bike? Bike ba yun? Akala ko suicide. Nakakapagsalita lang to. Sasabihin nito. Kanina, hinahatak mo ko. Kinakaladkad mo ako. Ngayon, binabalibag mo naman ako. Mahirap pa yung mag-fish yung umuulan ka kagabi. Patulong kay Sir Mark. Ito na siya ngayon ng breakfast. Ano lang to? Appetizer. Chef. Ba't parang gutom na gutom ka? Hindi pa kumain kagabi. Tulog ka agad pagkarating eh. Sarap ng kahit ano pag nasa outdoor ka. For the road all my life, thirsty for adventure. Ano po? Nahirapan. Di po kayo nahirapan? Sa gabi? Para ako nasa movie. Nag ka lang ba dito para Oo ipag... naman, siyempre, ganun ko kayo kamahal. Ayaw namin mapahiya sa inyo kahit napahiya lang sa budol. Tama talaga ako, wala, di lang Ba't hindi ka kasama? Di ako nakakuha ng visa, di nakalusot. Mahigpit yung consult. Guys, ako ng gamit. Yung gamit kong inflatable, napakahimbing ng tulog ko. Ano to? Sa Decathlon. Hindi siya mahirap i-inflate. Pati pag-deflate niya madali lang. 11:30 ride out na kami. Hindi ko alam kung anong dadaanan namin pero madugo-dugo din daw tong kasi yung kahapon madugo siya. Ito daw, madugo-dugo. Po kay Kapitan. Kay Kapitan sa pagpapatuloy sa amin. Pagpatuloy sa kanilang barangay. Ang sarap Dahil nakondisyon na, mas handa na kami ngayon. Kagabi, kalahating araw kaming bumababa ng bundok. Ngayon, kabaliktaran. Pataas naman. Puro assault. And simula na naman ng tulakan. 700 meters elevation daw ang taas hanggang tuktok. Kakailanganin mo ng malakas na pwersa patulak sa taas. Kuya, anong mga masasabi mo sa amin? Matitibay ang loob. Hindi ba kami baliw, kuya? Medyo lang. Ano dadaan namin? Sir, okay ka pa? Ano? Mamaya, ito lang yung mahirap. Mamaya niya na yan, rideable. Kita namin ngayon yung pinagdaanan namin kahapon, yung pala yung tinatawid namin, yung trinaverse namin na bundok. Nakakagulat. Ba yan? Sakit nun. Hindi mo na-expect na may ganito sa tuktok, di ba? Kanina parang ano lang yung dinadaanan namin. Mga gubat-gubat lang. And syempre, ito ang reward. Pero alam mo yun, minsan lang naman yung mga ganitong moment na extreme talaga. Ano lang siya, once in a lifetime experience. Yung nangyari kasi instead na maging biking, naging hiking at may kasama kaming bike. So parang 90% ng ride na to is more on hike and bike. Yun nga, yung mga nadadaanan namin is bundok talaga na literal. You just have to be careful lang. At okay lang din mabudol, pero minsan dapat alamin mo rin kung ano ba talaga yung dadaanan mo para at least prepared ka kung ano yung mga damit na susuotin mo, kung ano ba yung mga kailangan mong paghandaan, kung kailangan mo ba magdala ng maraming trail food or kailangan mo ba ng
magdala ng mga ganitong pagkain. So, at least siguro paminsan-minsan alamin mo din yung eksaktong dadaanan. Ready ka at the same time. Actually, hindi ko nga alam kung ano yung ruta. Sabi ko lang, surprise me. At grabe yung surprises kasi na-surprise talaga ako na ito na yung pinakamahirap na na-experience ko. I'm one of the boys, lahat ng kasama ko. 13 guys ata, tapos ako lang yung girl. Ang maganda kasi sa kanila, they're not treating me as a girl, they're treating me as a biker or as someone na nandito lang. Sobrang thankful ako sa ganun kasi parang equal lang kami lahat. Pero syempre mahina pa rin kasi ako sa tulukan, so na-assist nila ako pag may mga part na technical na. Pagkatapos namin kumain ng baon naming lunch na luto ni Sir Emer, pumadyak na kami. Yes! Bikeable! Yoko nga. Sarap naman ng bikeable. Namiss ko mag-bike. Woo! Grabe, single drop. Why have we failed to see the heart of freedom still bleed? Faces of innocence are waiting to be redeemed. Oh, sold to the shadows, they have stories we will never know until we arise and open our eyes. Let the truth be heard. Come on, let out a shout. Lift up your voice. Come on and sing it out. Sing it As of 3:30 PM, 2 bundok na lang yung tatagusin namin. Dito masaya-saya na kahit konti. Banayad lang ang pagtutulak. Pero may mga ilan pa rin na sobrang drop. technical. Bikeable! Woo! Sarap mabudol. Mas masarap yung mga gantong ride. Ito yung mga ride na hindi mo pagsisisihan or pagsisisihan mo na ginawa mo siya. Ito po ang mga kaganapan dito sa eksena. 3 na po silang nagsasama-sama magtulak. Lalabasan namin yung Sitio Tala. Bakit doon? Kuya, malapit na kami, kuya. Malapit-lapit na. Ha? Malapit-lapit na. Bangin. May bang party dito na hindi mo alam na dun pala yung daan? Medyo bangin tong kabila. Dapat baliktad. Sinabayan din pala kami ng kagawad ng Labni at nagpa-assist na rin ako hanggang makarating kami sa off-road. Parang kagabi lang, ginabi na naman kami. Dumilim na at wala na kayong makikita. Medyo natagalan lang kami dahil na-flatan ng 3 sa amin. Team Manila, kabilang na dun ako. 7 PM, nag-ano pa rin kami, hike and bike. After 10 hours, naka 5 km na kami. Woo! Lapit na tayo. Kaya last ahon na to? Bakit parang kanina pa yung last? Nilalas ko na kayong last day para ma-inspire sila sa pag-ahon. May mga ilaw-ilaw po sa likod kasi as of 7:30, ganito pa rin yung sitwasyon namin ngayon. Finally, bikeable na legit ang ruta. 1 oras din ata kaming lumulusong sa off-road na medyo halong gravel road. Masaya sana to kung may liwanag. Nakikita ko ang mga pine trees kahit sa dilim. May mga bigla na lang dumadaan na baka.
Nag-regroup na rin kami at dikit-dikit na lang para maalayan ng isa't isa. Hindi na namin sila makontak sa radyo. Mukhang malayo na sila. Ilang beses din pala akong sumemplang dito. Hindi pa ako sanay magbike sa Rockies, lalo na sa dilim. Oh. Oh! Night ride sa gabi sa trail. Aray, aray. Huwag gumalaw, huwag gumalaw. Huwag mo na gumalaw. Kasi baka may mas... Ninaantay pala nila kami sa labas. Yung iba sa sobrang pagod na tulong na muna. Uulit ka pa ba? Ulit pa? Pagkakaibang ruta, kakaibang challenge, kakaibang experience. Dapat huwag mag-maintain sa nakasanayan. Wow. Subukan ng mga hindi pa. Habang kaya gawin. Ano? Habang kaya gawin. Hindi yung nakukontento ka sa sa status quo. What an adventure! 10 p.m. Nandito pa rin kami sa Sitio Tala, sa Tuktok ata to. Tapos lulusungin namin ngayon. Sobrang adventure to. As in, lumulusong kami dun sa trail ng madilim. Mayroon pang part na 2 beses ako muntik mamatay. Pero ang mahalaga, buhay tayo ngayon! Ito yung adventure na hindi mo talaga malilimutan at adventure na hindi mo na uulitin. Kakaiba siya sa lahat ng adventure. Pero yun nga, sabi nga nila, ito yung adventure na minsan mo lang siya ma-experience sa buhay mo at hindi mo siya dapat palampasin. Kasi minsan lang siya mangyari. At maganda yung may mga na-experience ka na bago, hindi lang palagi ganun. Kahit once a year, itry nyo lang siya. Kung napapaliw lang kayo, nakakawala din ng ng bait. Ang mahalaga lang naman sa lahat, guys, buhay pa tayo ngayon at pahalagaan natin ang buhay natin. At ngayon, sementado na lulusong daw kami dito sa Sitio Tala. Ito pala yun. Ano mga masasabi mo sa mga sasama sa Evanjo? Sanay kayo sa sa trail. Kasi halos sa bikeable naman yung mga pupuntahan. Lalo na yung Putigan, I hate that. Tamang tamang pag-iisip. Malakas sa pag-iisip ganyan, tsaka kompleto sa gamit. Hindi kasi pwede yung pahiram-hiram nakakaano rin. Oo, totoo yan. Nakakasagabal din. Pabigat. Pampangas beso! Grabe! Alas 12, naghiwa-hiwalay na kami ng Pampanga Bikepacking Community. At nag-dinner muna kami bago pumadyak papuntang Tarlac City. 1, 2, 3. Bakal, Lodi! Akala mo hindi mo siya kakayanin pero kaya mo naman pala. Madugo pero ang mahalaga na survive mo, di ba? After mga ilang buwan or ilang years, malilimutan mo na rin yung mga ganitong experience. Parang ang sarap din ikwento na nangyari sa akin, tinawid ko yung bundok na yan. Kita mo yung bundok na yan, tinawid ko yan. Parang mga future, mareremember mo siya na parang, nagawa ko pala to. Just conquer your fear. Ang mahirap siya. Sobrang nakaka-drain. Pero yun kasi yung adventure Ang boring kasi pag walang adventure. Kaya yun nga, try it at least once a year. Wala namang masama kung hindi mo susubukan, diba? In the future, malilimutan mo naman na yung mga gatong moment at magiging isa na lang siyang kwento. 1:30, pumapadyak pa rin kami ngayon. Hello sa mga baliw! 3 a.m. nakarating na kami dito sa Tarlac. One for the books talaga tong adventure na to at hindi ko siya malilimutan. This ends my trip here in Tarlac. Once again, this is Zara, ang inyong bike wonder, and see you on my next adventure. Bye!